Yo, yo, yo guys, check kamusta mga idol So ano nangyari sa atin ngayong araw mga lodi So kung titignan nyo ang ating Bitcoin, medyo nakaka-recover siya Sa uh, ngayong araw, no? sa ngayong morning <laughs> Ngayong morning mga lods, no Seven days natin, bakaw tayo So nakita nyo naman, from 60, kiyo natin USD dito mga lods ha? Medyo mabilis ang update natin ngayon So from uh, 66 Grabe, bumaba siya ng 60. 6,000 dollars agad yung binagsak mga idol. So, sinong mga nakapag-trade dito? Sinong nag-trade ng short? Solid. Panalo. Sino mag-trade ng long ngayon? Hindi natin alam. No? Kagabi, ah, uh, pakita ko lang sa inyo to mga idol. So, kagabi, nakaposition tayo ng long sa part na to Nung ah uh, 59 Ayan, nakita niyo yung ating position 59,868 Grabe yan No? So, ayan, ngayon, nandito na siya sa 61. So, profit na tayo, ongoing profit tayo ng 95 USDT. Kita niyan, mga lods ha? Ayan, 97. O, ayan, tumataas pa siya. So, 97 USDT. Ang uh, first target ko dyan, itong uh, 61.5. No? Ah, uh, 61.5. And then, sunod na target natin is, ah, uh, ito na, 62.4. And then, ito na, 64 something <laughs> Ayan, no? pero syempre mga idol no hindi natin sure ayo uh, ayoko muna mag-luck profit dito uh, ang, ang pinaka uh, pinaka ano ko lang diyan 7 USDT no kung uh, babalikan niya yan ay, kunyari, babalikan niya yan uh, 7 USDT lang ma kung bagay yung ano ko lang yung bayad ko lang ba kung bagay yung piece yung piece lang yung babayaran natin so wala tayong profit yung babalikan niya yan pero kung kukunin ko na tong 90 USDT which is 5,000 pesos, pwede ko nang kunin yan, mga idol. Pero wag muna kasi sabi nga nila, di ba? Uh, baga, risk. <laughs> risk. Risk all. <laughs> Hindi, pwede naman ako mag luck profit dyan sa part na to dito banda, mga lodi. dito. Ayan, magkano yan? Uh, 45 USDT, pwede na, di ba? Pero kasi, uh, I don't know. Ah, uh, buong uh, ang sa akin kasi parang uh, malakas yung pakiramdam ko lang, no, na medyo matagal to. Kanina nga walang walang ano yun, nandito na ako sa pinaka liquidation niyan eh. Yung pinaka loss ko diyan mga loadi kasi tinulugan ko yan. Alam niyo ba kung anong oras to? This is ano, uh, 21 minus 2. Anong ano yun, bay? 9 AM, 9 PM, no? Ayan, mga 9:20. Dali ah, check ko ah. Check ko yung position ko kung saan na Hindi ko alam kung dito o dito eh. Saan eh, saan Dito. oh, ayan, nakita nyo. Ayan ah, dito. Position tayo ng long dyan. O oh, ayan, so nandito tayo. So, binalikan niya nga yan yung oh, mga idol. Oh. Nakita nyo, profit na ako dito ng mga $80 eh. Tapos bina binalikan niya pa dito. Nalungkot ako noon. Anong oras to? Alauna. Kinabahan ako eh. Sabi ko, lulu, lulu. Tatalo pa ako. So, ang ginawa ko, mga lodi nun kasi parang medyo malaking nga yung tiwala ako dito sa position ko na yan although lagi na, hindi naman palaging tama ako so ang ginawa ko inatrust ko talaga yung liquidation ko sa 58.9 ayan o parang ganyan no so nandito yung liquidation ko yan talagang tinodo ko na yan eh matutulog na ako so ang sinabi ko once na ah, tamaan tong liquidation ko mag-open ako. So, ginawa ko, nag, uh, nag-set ako ng limit ng open ng long dito. Para pag tinamaan niya to na-liquidate ako, automatic, uh, trade ulit ako ng long. Pero talo to Talo yung trade natin na una, tapos automatic mag-trade ako ng long. Ang baba na ng Bitcoin nun. Siguro, ang liquidation ko nun, nasa 57 na. O kaya 58 something na. Mga dito na. Uh, mga ganyan, eight oh. one di ba Kung bababa pa si BTC ng gano'n, mga idol. So, ganun yung... Uh, Sinetap ko kayo na. Buti, pagkagising ko, medyo mataas siya. Mga lords. no? At uh, hindi tayo na-liquidate. Medyo panalo pa tayo ng onte So, okay lang yan, mga lords. Ganun talaga pag-trade, eh. No? So, ayan lang. Ayan lang. So, ngayon, profit tayo 93. USDT 5.2, simula kagabi. <coughs> so, hintayin natin kung ano mangyayari. First target ko to, eh. Siguro, once natamaan niya tong first target ko, dito na lang ako mag-lock profit. No, pwede na mag-lock profit dyan. And then, ang second target natin ito. At ang main target natin, medyo mataas na. No? Kung tataas man dun, si BTC. No, mga idol. Ayan ang ating uh, trade ngayon sa BitGet. No, Ina-update ko kayo everyday kung ano yung nangyayari. Pag talo, talo, pag panalo. Ayan, ina-update natin. So, sa mga wala pang crypto exchange dyan, andyan yung BitGet natin sa baba. Pwede kayo mag-copy trading, demo trading, o s bodega. Kahit ano, mag-bodega kayo ng mga coins, No. Uh, Andiyan po yung link natin mga idol no So ayan, mag-update na tayo Medyo mabilis lang tayo ngayon Dahil may lansi kay Jeblo Anniversary ng aming uh, uh, 56th anniversary <laughs> So ayan uh, Dito nagsimula yung pagbagsak mga idol no Middle East Crash BTC by 8.3% Sabi dito Is it correction before October or end of the bull run? So 50-50 Pwede nga eto muna yung li-liquidate muna lahat bago mag-up or dire-diretso na siya pababa. Parang ganun. I spent 48 hours analyzing current situation and bailing how government plans to trick you. O oh, ayan, mga lodi. Pwede, no? Pwede nga mangyari na yung ating uh, Bitcoin, kasi kung ibabak natin to ng 4 hours, andun pa rin naman siya, eh, oh. Kita nyo, Andito pa rin siya sa ating bullplug. Uh, bull flag, oh. Kita niyo 'yan ng mga idol oh. Pwede pa ngang bumaba yan eh. Kaya lang kasi ang uh, feeling ko kasi diyan mga idol, gaganon muna siya siguro. Ayun, parang ay, ay ganoon eh. Ganoon yung nasa isip ko eh. Uh, sa tagal ko kasi siyempre hindi naman sobrang tagal, pero medyo madalas kasi ako nag-i-scalping. Kaya medyo alam niyo yun yung sa, sa nagiging familiar ka na sa nangyayari parang automatic na naniisip mo na uy baka ganito yung mangyari tas minsan tama ka minsan mali ka so ah uh, yung pakiramdaman na lang ba parang ganun yung nangyayari dyan yung mga idol eh. so ganun sa akin uh, at ayun na nga no? medyo nag, -pas nag uh, ano lang tayo oh? profit lang tayo ng onte bike natin sa 1 minute uh. ayan oh, pwede nga siya malaglag eh, di ba mga lods no? Oh, ganun lang yun eh. minsan talaga profit na nagiging lesson learned pa <laughs> ito ba yung mangyayari doon? Ang pinaka ano ko lang naman talaga dito target ko Itong first target ko lang na to Matamaan niya lang yan Malapit na oh Matamaan niya lang yan Lock profit na ako dyan Pwede ko na kunin dyan eh no, Kaya lang ano Pinapasabik pa ako Haya pa akong Ano eh Pabinguhin eh <laughs> So ayan Tapos ito mga lodi Dahil nga October Ayan bumagsak Sabi dito Mentions of October Have declined significantly So ayun nga no uh, first week ng October, medyo pa-downtrend tayo. Painting a picture that traders have become much more bearish on the idea of, of this month being an automatic money printer for crypto. The lack of optimism opens the door for at least a short-term bounce. No? So, baka mag-bounce daw muna tayo ng konti dyan. Mga idols, ano sa tingin nyo? Mga lords, no? pero para sa akin, ang importante ngayon, once na nagda-drop yan, is magbudega ay ang pinaka-importante sa akin eh. Tingnan ko nga sa XRP. <coughs> so si XRP, parang gumagaya lang siya sa itsura ni Bitcoin ngayon eh. Mga idol eh. O, oh, palos parehas sila ng itsura eh. Ni BTC. Kaya, uh, sarap din mag-trade sa XRP. <laughs> eh hey, no, parehas sila ng itsura oh. hmm. Nisip ko nga itong 90 USDT ko sa si XRP ko na ilagay eh. Kaya lang ah, uh, Masyado na tayo sugar lord nun. So, ano tayo? Kailangan huwag mag-trade ng emotions. Kontrolin natin ang sarili natin. O, tas eto naman tong mga sutoy na to. North Korea infiltrated crypto industry, mga lodi. A coin desk investigation reveals that North Korea IT workers have uh, infiltrated the global cryptocurrency industry using fake identities to secure position in numerous companies which unknowingly violates US and UN sanction. This infiltration not only poses uh, significant cybersecurity and legal risk for these firms but also raises moral concern as many of these workers are exploited with most of their earnings uh, paneled back to, to the North Korean re uh, regime or re regime <laughs> to support its nuclear ambition. Alam niyo mga idol, ito talaga yung North Korea. Uh, 'di ba sa parang sa kanila nga dati yung uh, sinabi yung Ronin, diba? yung Ronin 'di ba yung tawag sa kanila Lazarus basta may Lazarus at tayo ni eh. ang pitong Lazarus <laughs> ang pitong Lazarus hindi basta yung hacker na mga yon mga Lazarus 'di ba sa North Korea din yun eh so siguro uh, si Kim Jong Un talagang uh, ina, dahil nga alam niya na technology na so ang pinapalakas niya yung mga hacker niya mga idol. So, mag-ingat-ingat lalong-lalo na sa mga kiniklik nyo, no? Hindi lang sa mga... Kasi syempre, may mga phishing site talaga, eh. Mga idol, eh. So, ingat-ingat lang kayo, mga lords. No? Huwag kayo masyadong... Lalo na ngayon, magbubulran na. So, ito yung pinaka-main natin na, ano, na news, no? Si Brad Garlinghouse, ang CEO ng uh, XRP. Sabi niya dito, if, Gensler and Dasek were rational, they would have moved on from this case long ago. It certainly hasn't protected investors and in, instead has damaged the credibility and reputation of the SEC. Mga Lodi, no? So, kasi nga panalo na eh, Kung baga mag-motion ka pa, parang <coughs> pinapatagal mo lang, no? Somehow, they will ay, they still haven't gotten the message. They lost on everything that matters. Ripple, the crypto industry, and the rule of law have already prevailed mga idol panalo na sila eh, mga lodi so wala nang sense it doesn't make sense but kailangan pa nila mag appeal ba? Diba? while we'll fight in court for as long as we need let's be clear XRP status as a non-security is the law of the land today so hindi na security talaga ang XRP ayun na ay yung nakalagay sa batas mga idol and that does not change even Uh, even in the face of this misguided no and infuriating appeal remember when the sec tried unsuccessfully to file an interlocutory appeal they made clear that had no intention of challenging XRP's status as a non-security mga lodi so maraming nagano dito merong mga merong mga ano dito eh Uh, may mga comment dito si Brad na medyo ano, medyo natuwa ako eh. Uh, rapidly apart the truth and the corruption always come to the light eventually. They certainly are not rational economic actor. They are spending tax payers money and there is no resource uh, recourse of uh, consequence for them to continue the fight this losing fight. That dapat dapat dap ano eh. Halimbawa, 'di ba nag-appeal sila ngayon mga idol? 'di ba? So parang uh, inabala nila that meron din kaso yung gano'n eh, no? Meron din kaso yung gano'n na parang inaabala mo yung ano. <laughs> 'Di ba? Pag nanalo sila, pakulong niyo na yan, putrag yan, no? <laughs> sabi dito ni Sabi dito dito, you're surprised sabi ni Brad. I'm not surprised, I'm pissed. I'm pissed that the SEC is spending our taxpayer money on a losing battle. I'm pissed that they are able to act without recourse or consequence. Consequence, regardless, We will prevail for Ripple for the XRP Army and the crypto industry, mga Lodi. No? So, uh, sabi ko nga mga idol, hindi nyo na kailangan i-hype. Dahil kaya uh, kayang-kaya ng XRP yan, ng Ripple yan mga Lodi Ang well, swerte nga natin eh, bago mag-pump yung Ripple Nakapag-invest na tayo So mag-invest, baga ngayon hindi pa huli kasi hindi pa to eh Wala pa yung ano, wala pa yung pump Mga Lodi Papunta pa lang no Sa so, eto nga oh, Brazil largest crypto exchange Mercado Bitcoin partners with Ripple to offer cross-border payment. So isa na rin ng mga adoption to sa Ripple mga idol no kahit na may mga lumalabas na ganyan talagang hindi nila mapipigilan ang XRP mga idol no. So sa ngayon mga lodi in-update ko lang kayo ng konte sa ating market sa XRP mga lodi at sa nangyayari sa ating trade mga idol. So ito siya uh, ayun yung trade natin mga lords no ah lagay ko na nga dito baka kasi matahal pa tayo <laughs> so ayan no nasa hop tayo hap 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 hap, hap. so ayan ah, sa mga wala pang crypto exchange Andiyan yung link natin Huwag nyo kalimutang I-like yung video natin Bukas na ako magbabasa ng comment Mga idol Kasi medyo busy ngayon Si Kuya Jeblo At uh, at baka malasing ako ang gabi No? At uh, anib namin Mga loads No? Pero yun, medyo masaya tayo mamaya. Babawi ako sa inyo bukas mga lodi. Bukas malamang ang boses ko ganito. <laughs> Paus na. <laughs> Paus na ako bukas. Kakadaldal ko mamaya. So ayun lang mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo. Magandang araw sa inyo. Sana kahit maikli yung ating uh, video ngayon. Medyo, alam niyo na-enjoy nyo lang kahit onti lang mga idol. No? So ayan, uh, stay focused lang. Stay strong. Sabi nga, no, at uh, tayo ay aangat din mga idol, no. Huwag kayong magpa magpadala kung sakaling nag nagda-down trend, pwede niyo naman sabayan 'yan eh. Mga lods, eh, no. Ayun lang 'yung maganda sa scalping eh kasi hindi importante 'yung medyo malaking uh, analysis. Dito ka lang sa maliliit. Paunti-unti ka lang mga idol, no. O ayun lang tayo mga lods, no. Huwag niyo kalimutan maglagay ng stop loss pag nagte-trade kayo. At ayun, Uh, ulitin ko lang ulit uh, sana i-like nyo yung video natin at sana na enjoy nyo yung video magandang araw sa inyo mga kapatid at whatsapp up, whatsapp up, mga idol kita sa tayo bukas love you all.